Mga idol at kabayan, breaking news! Pwersa ng Amerika tuloy-tuloy ang paglayag at paglipad ng mga fighter jets sa West Philippine Sea. Ayon sa pinakabagong impormasyong ating nakita, lumipad ang mga eroplano ng Amerika sa airspace ng Pilipinas sa Palawan. Ang Carrier Strike Group 9 ay namataan naman noong 8 ng Marso na naglalayag sa gawing Recto. Ang tanong, nasaan na ang mga barko ng China? Nasaan na ang mga nagtatapang-tapangang mga Chinese Maritime Militia, China Coast Guard at People's Liberation Army Navy? Ngayon, naglaho silang parang hula. Liderato ng Kamara, pinapadeploy ang mga fighter jets ng Pilipinas sa gawing Palawan upang magsagawa ng aerial patrol. Ayon sa Kamara, tungkulin ng Philippine Air Force na siguraduhing ligtas ang himpapawid ng Pilipinas. Mangingisda at kongresista sa Palawan ay payag sa planong ito. Naku, hindi lang Amerika at Australia ang makakasama ng Pilipinas sa pinakamalaking military exercise ng bansa. France, makikilahok din sa Balikatan 2024. Ang video na ito ay hatid sa inyo ng 1xBet, isang legit betting site sa mundo. Para mag-register, pumunta lang kayo sa 1xBet website at tingnan ng 1x Games. Under the 1x Games, marami kayong pwedeng pagpipilian. Good news! Dahil tuloy-tuloy ang pagbibigay ng hanggang 7,800 na bonus sa unang nyong deposit gamit ang promo code na inyong nakita sa screen. Ring makita ang promo code at link sa description at comment section ng video na ito para makuha ang inyong bonus. Matapos mag-register, pwede kayong mag-deposit gamit ang iba't ibang payment method. Ganon din sa pag-withdraw ng inyong pera. Mga idol at kabayan, kumpirmado na naglalayag ang mga barkong pandigma ng Amerika kasama ang mga fighter jets nito sa West Philippine Sea. Sa katunayan, ayon sa pinakabagong impormasyong ating nakalap, lumipad pa ang mga eroplano ng Amerika na kabilang sa Theodore Roosevelt Carrier Strike Group sa airspace ng Pilipinas sa Palawan. Kinumpirma din ng isang think tank ng China na nasa South China Sea o West Philippine Sea ang isa sa pinakamalakas na Carrier Strike Group ng Amerika. Ayon sa kuha ng satellite image, ang Theodore Roosevelt Carrier Strike Group 9 ay pumasok sa nasasakupan ng Pilipinas simula noong ika-1 ng Marso at noong ika-8 ng Marso ito ay nasa bandang Recto bank na nasakop ng West Philippine Sea sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Dagdag pa dito, ipinakita din ng Department of Defense ng Amerika ang kanilang ginawang flight operation gamit ang mga eroplanong mandirigma at command and control aircraft na kabilang sa Carrier Strike Group 9 sa nasabing lugar. Ang tanong, bakit kapag puwersa ng Amerika ang pumasok sa mga inaangking teritoryo ng China, ang tahimik nila? Nasaan na ang mga barko ng Chinese Maritime Militia, China Coast Guard at People's Liberation Army Navy? Nagtago sila o sadyang umiiwas sila sa puwersa ng Amerika? Sa unang pagkakataon, ipinapadeploy ng Kamara ang mga fighter jets ng Philippine Air Force sa Palawan matapos ang isa na namang insidente ng pagbomba ng tubig at pagbangga ng China Coast Guard sa Philippine resupply ship sa Ayon na bahagi ng West Philippine Sea. Nais ng Kongreso na magtalaga o magdestino ng 2 o hanggang 3 fighter jets ng Philippine Air Force sa Palawan. Sinabi ng liderato ng Kamara na meron tayong 12 FA-50 fighter jets sa base airbase sa Pampanga. Baka pwedeng idestino ang 2 o 3 sa mga ito para naman makapagpatrolya sa Philippine airspace at iba pang lugar sa palibot ng Palawan. Paliwanag ng liderato ng Kamara, ito ay hindi paraan upang i-provoke ang China. Ito ay responsibilidad ng Philippine Air Force na magpatrol sa himpapawid ng Pilipinas. Dagdag pa dito, iba rin kasi ang pakiramdam ng Philippine Coast Guard, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at Philippine Navy. Kapag alam mo na nasa taas yung kakampi mo, nararamdaman mo na ligtas ka. Tama nga naman mga kabayan, di ba? Kung kayo ang tatanungin, sang-ayon ba kayo sa inisyatibo ng Kamara? Ipapatawag ng House Leader si Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Browner Jr. pati na ang mga hepe ng Air Force, Navy at Army sa mga susunod na araw para pag-usapan ang nasabing plano. Sang-ayon naman ang hepe ng Western Command na si Vice Admiral Alberto Carlos sa plano ng liderato ng Kamara. Pabor naman ang grupo ng mga mangingisdang Pilipino mula sa Aborlan, Palawan dahil nakakapagpalakas ito ng kanilang loob kapag nandyan ang mga eroplanong pandigma ng bansa natin. Maging ang Palawan District Congressman Jose Alvarez ay suportado ang gusto ng liderato ng Kamara. Armed Forces of the Philippines kinumpirma naman na sa pagkakataong ito, hindi lamang Amerika at Australia
ang sasali sa pinakamalaking war games na gaganapin sa bansa sa susunod na mga buwan, ang Balikatan Exercise. Sinabi ng Armed Forces of the Philippines na lalahok din ang France sa Balikatan Exercise 2024. Isang pagpakita na mas parami pa ng parami, isang pagpapakita na mas parami pa ng parami ang mga bansang gustong tumulong at sumuporta sa Pilipinas upang mapalakas ang depensa ng ating bansa. Considering in the execution of Balikatan. Okay po. Thank you, sir. Next question. Sir Victor Reyes from Malaya. Yes, and for this Balikatan, it's a jumping off from the previous exercise that we held last year. We are already venturing away from our traditional training areas. So the traditional training areas used to be for Magsaysay, Serab. So now we are actually pushing out into key locations throughout the country, primarily in the north and also in the west. Okay, these are the locations so that we can adequately perform joint operations. That means the involvement of the three major service components, the Army, the Navy, the Air Force, together with our treaty allies, also with the United States. So these are locations that we have already surveyed, and these are also the areas where we deem to be suitable for us to achieve our training objectives. Sir, you mentioned Batanes. Tell us of the other areas or specific locations. Yes, we will also be doing maritime exercises west of Palawan, and we will also be doing integrated air missile defense exercises in Central Luzon. Sir, yung mga participants na lang, sir, gaano kadami and how? Yes, aside from the participation of the United States forces from US Indo-PACOM, we are also going to be expecting the involvement of the Australian Defence Force and also the French Navy. We have also sent our invitation to the Japanese Defense Forces, although as of right now, I haven't yet confirmed if they have accepted the invitation to join us in the exercises. Aside from that, we have also invited observers to be joining us in the International Observers Program. So there's a list of countries that will be involved in the IOP, and their role there is just to observe the exercise. Sir, yung plans sa Australia, sir, are they going to be direct participants? Magpa-participate sila doon sa Yes. field training exercises? Yes, they Sir, will. sir, yung mga numbers na lang, sir? Kung As of right now, we are still consolidating the numbers. We will be giving you the exact number siguro in the coming weeks leading up to execution. Thank you. Apart from the US, yung Australian Defence Force and French Navy. Navy meaning may bahagi na sa dagat. Yes. And we know for a fact that anything that happens around Palawan na may military, binabantayan ng China. So do we have countermeasures or do we expect that there'll be monitoring also around that time? And ano yung mga... That will be my expectation, yes. Hindi ba magbabother ng the conduct of the exercise if China would loiter around the perimeter? Not at all, because it's an expectation that we've been going through every single year. So ever since gumaganon sila pag may ginagawa, nag-observe That sila. is always our expectation, yes. Laban Pinas.